Baka rano nun didiligan din motor ng tatang mo burge. Bapin bape, hanting kaya pa pinagkatan mo tangin so itong pagawa ko masyon karne ni may yari-yari. May dumating kang mansyon. Joke mo bab kang makita. Pasaw pya gawan mo anong adwa ano. Hingkutang biasa na ka manggawang bale. Bah, nung yan mo ako kutang bab, balo may itang Midori King Clark, kami ginawa ka rin ay. Magmasun na ka man pala na burge. Ribab, tagahaluan pong tagabi ako mo sa mento ka rin. Tambo lang. Unang kakatak ng tatang mo ken. Tabalo kaya tuturo na ako magmaneho ba, penabalo professional ko. Payatad niya na ako yung sa kengketong kumpanya dari Tyler the Great, pagawa ni Ngercon bab, o si Raya ay. Maluti ka nga sa ganang medyo na doon. Marami na bumisa yan. Ay, gawa. Kagaling kumama. Yapin professional ko license eh. Professional lang pamoburgen eh. Putagal lang problem. Ka naman ba, pakitaan ko, one hands no look. Hey mo burgen na ka mo mayabang ken. Samasan mo magmaneho ken. Pagbiliban ko naman yung progresyon ng Angeles bab eh. Dumali ikuha ko ng mila kong pumibalik pa rin niya ring tete ngayon niya. Hey damo, sikan mo pa mo mamagreklamo yan na ka man mamayad tax. Ka naman bab. Nagawa ko sa labat ba, makakamising dalan na ini. Kanita nga nakanak ko, kaya hindi ko mamagmotor-motor ay. Nagagana ka ako pa niyang April 2019, pauli ko, wala 5. At kabud niya gagalo yung gabon na mo, yan pala lilindol no. Hapa ka motor ka kanta burge, kadalikaduan. Bababla ko sa mo, plat yung motor ko kanito, miglele ako, kanyang akit ko mamaglele lang din sa kaya lilindol na pala kantay. Ano ko rin nakakanyan burge, o tinok ng tuk ng kagenay. Kaya niya magobray Tyler the Great bab. Yung bayo kong Chinese, pagawa miya kayong sakyanay. Hakin niya palang QSJ motor pill na. Mabab ken ko muna man may maminturang sakyan kanito. Why ni Chinese ay, paksabihan tayo bab. Just walk, go home. No, borrow me motor. Ay doon na burge na. Buri na yata maglakad kang muli. Mabab mga taya talaga ito, maloko yaren minsan. Ay ni ka mano pe param na ako motor, mga niya pa may motor na bab, bagya niya mo ay. Balogo burge, mag-change outfit kaya ta. Ba syempre ba may long sleeve ko po tamanuling kulit. Balo mo naman niya may pekto ka na yung WD-40 sunblock ko. Ay doon mo, sunblock ka pa rin WD-40 na. Ay na ba, may kauli na ako, munta na kami kanyang ketong mansion pagawa mi. Ba pasimple pa mong gatal-gatal board iti mamon eh. Mga niya talaga yan bab, 10 o'clock habits na na. Nung atin 3 o'clock habits, atin palang 10 o'clock habits na. O bab, whining pagawa ng mako ay. Pagloko mo yung ano dutong, ikay nga lung tatang ko. O tumarin ako mong pala burgi eh. Pamilya kayong construction worker. Kaya mo naman nalingad bab, akit mo naman kayong galawan ko, mo na ako manggalo. Pangapikas ko galo. Malabo ka, Rubo.